Mga motorista, si Aislinn David na may balita. Muling pinuntahan ng mga miyembro ng Save the Trees Coalition ang mga puno mula sa Kalinangan, Calabastagan hanggang Baliti, San Fernando, Pampanga nitong Lunes. Ipininta ng grupo ang simbolikong hugis tao sa bawat punong sinentensyahang putulin upang bigyan daan ang pagpapalawak sa kalsada. Matatanda ang kamakailan ay pansamantalang sinuspinde ang pamumutol matapos makipagdialogo ang grupo sa Department of Public Works and Highways o DPWH at Department of Environment and Natural Resources o DNR. Ayon sa spokesperson ng Save the Trees Coalition at environmentalist na si Cecil Yumul, tuloy ang kanilang laban hanggang sa maisalba ang mga puno. All cutting and earth balling. Kanya hindi From all cutting and earth balling from the whole of Region 3. The only weapon you have is to be vigilant and to be persistent. Papatok ng danangan. Ay totoo Alana. at hindi pa sarili kung hindi pang hindi, ating ko kayo ni Bale. Ikwa ko lang pininayan ko ng diga panapon. Puno tanda ng mensaheng gusto nilang iparating. So nakita namin paraan, imbes na magpintura lamang ng walang katuturan, bibigay ka na ng mensahe na kami ay huwag niyong papatayin. Ating yung DPWH o nangala ng office kanyan, meron kang tulong sa mga motorista na sinasabing manitong facts, can you, basta sige, gawa kong paralan. Bukod sa Alaya Chamber of Arts, text to me a fax number and I'll find a way. At ang grupong Sige, Sukhay, ako pa, I'll find a way. Heart for the Art Hill. Nagbigay ng kanyang libreng araw para sumali at ipahayag ang kanyang pagtutol sa pagputol ng mga puno ang miyembro ng Sukhay na si Jenny Sison, isang estudyante. Participate ako nila para maipakita ko yung ano man yung nasa sa loobin ko para i-save yung ano natin, yung kalikasan natin. Kasi yung mga puno kasing ito, marami silang they play a vital role in our environment. May panawagan din si Sison dahil ang laban na ito ay hindi lamang para sa sariling kapakanan ng mga individual na kasali sa koalisyon, kundi sa pangkalahatan. Gusto namin mapanatili ito para yung mga next generation meron pong makita ng mga punong ganito na pinaghirapan ng mga ninuno natin itanim, di ba? Sa ulat ni Corabel Guevara kasama si cameraman Mark Pare, ako si Aislinn David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.